Hello mga kaibigan, magandang araw po at una po sa lahat, pasensya na muna kayo at ganito po yung boses ko dahil ay hindi pa po ako masyado magaling dahil ay nagkaroon ako ng lagnat at sipon at ubo, kaya pasensya niyo muna yung boses ko. At ngayong araw po pala bibisita tayo ngayon sa ating taniman na mais. At dito mismo sa aking kinatatayuan, ito po yung area ng aming maisan. Itinanim po ito noong June 11 at ngayon po August na at ilang buwan na din po ang nakakalipas. Kaya nakikita natin yung maisan natin talagang mas gumanda na na kumpara noong unang pagbisita natin. Dahil ay mabuti na lamang nagkaroon ng sunod-sunod na pag-ulan dito sa aming lugar. Kaya mas lumaki yung ibang bunga. Kaya mamaya tignan pa natin yung ibang area kasi yung iba talaga maliliit at hindi din biro yung gastos dito ng mga kaibigan. Isa din yun sa talaga ng mga magsasaka kahit na masipag ka, kahit na ay napaka di ba? Napaka mo mag-aalaga ng maisan at mga pananim kung wala kang budget, wala kang panggastos. Yun yung mahirap Kaya saludo ako sa mga farmers na mga patuloy na nagtatanim para meron tayong makain At yan, nakikita nyo na ang napakalawak to, kaya bisitahin natin, samahan niyo po ako mga kaibigan.